Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag abigatyo amin nga sangapada papagayon. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito na sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumakablawak iti rembag bigat na imbag nga aldaw na imbag nga oras. Kada kaya aming nga parin, kaya noan yaman nga oras ka na aldaw, ti paset ti lubong ngayon yun ita. Happy watching and happy listening. Mamagayam, pag-share ti programa tayo, share. Kahit padaanan nyo, di ba kasaritaan ni Tony nga napauluan na ito ding agasat. Tunggal may sa kada tayo kat ada na ito ding agasat tayo. So rubeng o nga tayo awaten, no nyaman di kita agasat. Aya? Padaanan nyo papagayam. Kaya kada papagayam. Irugi nga ibasa na ito pakasalitaan, ni pagayam tayo nga Tony nga napauluan na ito ding agasat. Yun. Amin tayo kat ada na ito ding agasat. Dito nga ta ibagbaga ni pagayam tayong Tony kat naimbag nga tangasat uno kinadaksang gasat. Sagodahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam nga Tony, kutana ito'y Dear Manong Nemi. Nakaragragsakak Manong Nemi, ilimam amok ni Agnes. Namamok isuna may sa nga party. Ngay matandaran mi Manong Nemi, dakam kini Carlos nga kaopisinaan. Dakam kini Carlos nga kaopisinaan ka nagkatsukaran ag kapartner, best friends, ika nga. Gabuta, iti pa nang iwaras ko, iti pa nagkita, kada kita padami, ngay matendar, iti dahi nga party, iti ayan, di kiti babae Manong, papada da amin nga napipintas. Huwag Manong Nemi, formal dresses, kastama ti arawatan mi kini Carlos, parang executive. Ta formal nga ron nga party Manong Nemi. Iti kasla nasulek dagiti duwabo kayo ti mata nga nakakita iti pakabuklan ni Agnes nga jakpela amo iti nga Agnes tinagan na. Partner, nakita kon ti sapsapulek. Oh, nabayag ta nga ka-partner 2 years nga kaopisinanta. 2 years mo nga nag-graduate at college. Ita ba lang nga di bagam nga nasaraka kon, tisap sa pulag. Kaya't nga sawen, adan na kay labang partner. Adan. Saan ka nga basta sigurado na na-inlove ka? Babae lang iti biglang tingin. Masapol nga asidgam, makimamuka, kapulapul mo, amo-amo nga nalaing o sa sino isuna. Kasta tagayat.
Sa nga basta biglang tingin kat na love at first sight ka. Kasanun na asawa na. Kasanun na boyfriend na. Kasanun na sakit na. Kasanun na mading nga family background na. Talay bagbaga partner. Kaya pinakamamad saan tang agpadpada nga loveless. Tawari si ka umat pa'y nobyam. Diyak pangharod na sarakan. Ngam siyak na sarakakon. Mabit lang din makiamamok yung kuha na. Ito lang nga napaot nga pa nagpinareng mi manong nami. Ken kastamat nga pa nagraip dagid kulap mi. Masigurado kon. Nga talaga nga gayatak ken kuha na. Namuak na sa dinot pagtrabahuan na. Naalak ti calling contact number na. Facebook account na. Namuak na sa dinot ayan na. Address na. Ayan ti opisina na. Namuak kon amin-amin. Dasigun kang kuha naman ng nemi, taluda nga kakabsat, kahit iso tinaudi, kahit kakaiso na lang nga babae. Inya mamok matibagay kang kuha naman ng nemi nga talukam nga kakabsat met. Agpadpada kang nga buratek manong. Iso na lang ta, duwamot nga babae, kakabsat ko kay siyak laeng, ti kakaiso na nga lalaki. Nagpintas. Nagpintas ko na, nga naibaga kamis mo kang kuha na. Ano't napintas? Sika. Kaya nabindas si panagsambat ti dalan ta. Baka si ka kan siyak tinito ding. Manani ko gayam, Tony. Agdandaan ti pusok. No ti babae nga patpatik ko. Ti kasasarita kan makit-kita. Ang bilis mo naman. Saan ko nangalibagan kang ka? I love you, Agnes. May ganon? Nalab at first at kang ka. Well, adakeng ka. Ngayon siya, jakmot ko na nga nalabat, pero saktagkan ka, gamutaw mo't pati marik na ka na isang sangayan. And jak tula mo, iti pa nagpaot ti panawan. Uwan manong name jak tula mo, iti pa nagpaot ti panawan ko na. Tamanibod man idin, manong name, siyak iti mangriing kang kuha na iti agsapa. Good morning. Ay, agyaman tatinawagan na. Ay sus, naladaw ako mamarin nga kriing no tinawagan. Okay Siyak tagbalin nga alarm clock mo. Okay, thank you. Sa akong to kumustahan manon name no addan iti opisina. Sa akong to awisan nga glance kami. Ngam tinamat patgano daduma. Addan 2 bulan manon name nga agka communication mi iti patgan ng ti awis ko nga dinner date kami. Kapag kami dimay sa first class nga restaurant, manong name nagbalinak mat nga very gentleman. Iplastar ko nga punasan dito gawon na. Sa akong to sa lutso din, no? Anat kayat na. Uminom tati arak, red wine o champagne. Okay lang, champagne. Thank you. Sige. Sa kamot din nag-order ti pulutan. Pangururayan mi ti makan, manon nemi, no anyat gusto na, magustuhan na met, no anyat gusto na met, gusto mi nga doa. Narasak kam to nagsasarita. Sa ako'y baga kang kuha na. Babaling ka din ko may kamasyaran di balayo. Tap na nagastagad formal mat lang baga kang I love you. Tangganay mo ibagbaga kanya I love you. Nag-chat ta, nag-video call ta. Noriingan nagtibigat. Good morning, I love you. Kanat sungmat mo, good morning to. Ngam awan ti I love you to. Aging kahari kita. Kaso nung hamin ti kapaot ti kayat mo. Tsaka kayat tinapaot. Nabiit. Di mo kayat tinapaot. Ang mga mat no nabiit kat nabiit tumat nga agsina ti dalan ta. Tsaka kayat nga agsina ti dalan ta. Gabasta sikapay lang tinakarik na ti ayat. Saan tayo sigurado no anyat na ito din nga kaasit itong galmay sa kada tayo, Tony? Agnes. Sige, umikanto mo pa siyar. Nabangungar pinasyar manong name na mamok ni papang na kanimamang na ngam tigiri kakabsat na gabutad damat asawa da na damat pamilya da niso nga isisudat at da agramat ni may nga katulong daman.
Nakasasarita ng muna karidag anak kang kuhana, kat na mamuk ti bagi, kan kasama ti pamilya. Egin ka man ng nemi, ganito nga, indaton ko man ti panagait ko ken kuhana. I love you. Thank you. Tony, tineta nga panagayat. Kaya madamak pa lang nga, ad-adalin tirik na. Kasanot ka paot na. Aging ka nga makauray ka. Ay mo saan ka makauray? At dalatakin ka, makaurayak. Saan lakit unay mabayag? Makaurayak, Agnes. Nasurukan nga makatawan, manong name dinakpay inaklon ni Agnes. Kaya balbalakat kanyak manong name ni Carlos, partner. Amang ano, mang namnama kakalpasan na kat saan tumadlang ata kayo. Pinaituding nagkagasat. Panangarte ramidak. Manggita kat sa bali. Just in case. Ano nga just in case? Just in case nga saan nakanga-aklonan ni Agnes kat paayan na ka. Hindi saan ako na sakit tinakam mo. Kat ano at sa bali nga armam, baka no, iso ang talagang na ito ding. Uno saan, mangsapol kat sa bali nga babae nga armam, baka no, iso makasungbat kang kahit mabiit. Ikasanon no, makasara ka, ito sa bali nga armam, kat aklonan na, iti makabulan lang. Katuan, walang sugot, iti wow, tapos saan nga maligatan? Kasanon no, aklon na tumalang na Agnes. Kit no, ada sa bali nga mga aklon kang kanakat. Hamon nga, ituloy pa nga Armen ni Agnes. Ikaw man. Nadanubia, may tuloy mo palang Armen ni Agnes. Sakayat, Martin. Si Kamon pala di kasta. Apay problema ko na yan, kari babae. Sa mo na nga seryosuan, tapos saan makauna nga problema. Sa mo na nga seryosuan nga ayatan, ti may isang nga babae, tapos saan ka una nga masaktan, into na kaspagarigan, ta saan ka nga agkagasat. Saan tayo nga amuno asinot kagasat tayo, partner? Dito saan tayo nga sure? At dapat na tayo kaaldawanin ti kasar. Hampay nga natuloy nga isudot ng kasawa. O. May ganun? Katulan talaga. At dapat sa mo na namain nga isumad gayam tayo ba rin nga asawa. Di ba? Ngayon talaga yung patpatay ko na, Agnes. Nagasagana kang uray kasanok kapaot na. Gamong nga rod taray ti pangadeng ko manong name 1.5 years. Hindi aklo na matlayangan na Aida manong name ti panagayat ko. Aida, Agnes ko nagko. Agnes? Pud ka nitrangan ko? Kaslasan ka mamati, hindi ba kaya mo ibabawi ko? Ha? Saan mo nga ibabawi? Abi nga, kaslasan mo nga, patsen. Kahit ko lang nga ulitin. Ulitek? Well, gabot ti kinaanos mo. Gabot ti pasnek mo. Kang gabot ta masyanak kang ka. Sige man laingan. Yeah, I love you too. Oh, Agnes, uy, saan kang arod ng umara ako pa kasta? Dati ti public, dati ti restaurant. Inuto nga rin kahit mo pangarako pa kang ka. Kahit mo, after dinner, inta itim, naulimag nga silid, nalamiis nga silid, hotel ticket mo sa wen? Wen, numayat ka. I'm sorry. Kadyak to kayatin ng ulitem. Tano ulitem kagura ka. Well, mawatang ka, Agnes. Ambok nga sa mong tulakayat nga, at na mapasama ka data, kalbasan ti kasal. That's it. Kan may sa niya. Awan, uminom takid din. O sige, celebraran dati pa nangaklod mo kanya. Nga official nga siya girlfriend ko. Nobya kan. Oh, nunas ka nakit pagsalitaan na pa yung tikalisa. Naara ko kumitlayang manon na ni Agnes kaya naiding pilik ko di bibig na. Idi, itulunog ko isunan manon na ti balayda.
Nasagbay nga dim sa agak nga nangilukat iti yari daw iti batog na inawid ko isuna. Ngayon narakot. I love you, Agnes, and I'm very happy. Mm. Loko ka, ha? Natakawan ako niti arakop ken agek. Tama na yan. Timsa ka kin lokat kontri daw. Intulod ko ken nga nati gate. Good night. Good night to. Another kiss. Swap. Sa anin. Naka-score ka. Napaidam ka? No? Saan na ka napaidam? Oran yan to't kayat mo. Kayat tayo to na agasawatan. E di, umikap to mga sasawan. Sa anak pa yan naka-ready? Tapos ako na tinagsak ko nga nang ipadamag kada papa kini mama nga after 1.5 years, nobya ko ni Agnes. Ay, salamat naman, mama. Kung nakalanoawan ti maghanap mo, anak. Mas asyan kami kini papang mo. No, apig hindi nga dakas kang nga lalaki, sigun kini papang mo, nga naanos nga mga uro-ura, iti panakaklon ti babae. Ilinto tani papang mo para kang kuha na, mabayag una yan ti makabulan. Pore kang papa. Abay mo nung nga bulan, nga inaram mo ni mama, papa? Abay sa may sangal daw. Gapot ay so amis mo't nag-aram ka niya iho. Mama, siya kakarot nag-aram. Oo. Saan ko libakan? Siyak din ang titimotibo. Siyak din ang pamuspusan tapno. Ada relasyon mi. Naging papikit, naging papakipot laing ni papang mo. Kitam, kada kami at talaga tinituding nga kagasat. Kitam, kat manipod din nag-asawa kami nga ni papangyo. Awang pulos na niyaman nga nadagsan nga problema nga. Itinagbaytan mi, gagangay lang kita pauyo, pasugnod. Nga adadamang pasamit, mang pairot, titanik kalatian ayat mi. Di ba, honey? Kaya't may kastakan tumit anak. Di kita kakabsat mo nga puro babae, awang problema kadakwada, napintas ti pamilyada, napudno di kita asawa da. Kat sabi ko ma, takasta kamat. Agbaling kamat nga napudno ti agbalin tong asawam. Ken, agbaling mat nga napudno kayong kati asawam. Awan tinagsangit ken ayat, di kita kakabsat mo nga babae. Sabi ko mga taad-ad nga si ka nga lalaki nga anak mi, Tony, kat hamon to ngo. Mapadasan ti agsangit gapo kinayat. Saan to mama, papa? Apay ko ma, adda ka dingar agsangit nga lalaki gapo kinayat? Oh, nga ta? Mama, kasla adag parparik na kada kayo. Awan. Ngayon ko na nga rin papang mo, seryoso ko launay. Ngeta na pintas mata, naaklon na ka ni Agnes. Kat doon kan mabalin, ijaya man di kasara. Tap na sigurado nga kuka mon, may kasar mon to. Kastamat manong namit ang balakad kanyak ni Carlos. Partner, kapata sikat at nobyo nan, ngayon muna karata, agasawa ka tapno, siyak tagbaling na best man mo, siyempre. Kan ito no, malpas ti kasar mo, baka kada itumat lang atawan, mga sawak man sumplat. Tadangarad no bemon, tantanin partner. Nakadadukit na giti armam. Awang matigpaon nga armam at ano, sada ka nga aklonin nga dagos kat isardeng mo. Kaya na, o ba kung mga mangnamnawag agururay. Tikait ko, nga agbaling nga nubya, no ibaga akong ti I love you, ito bigat I love you to kunanan. Si Kaman, pakasapol ka di ka sa anda. Nasa ko rin sapsapulat, tap na masapulat. Talo nga bulan ng relasyon mi manon nemi. Idita, piniglak nga sinurpresa ni Agnes. Nagparinto mga isangwanan na, will you marry me? Tony, talo pa lang nga bulan. Nga ganayat ta. Hunang agduanton nga tawan, sipod nagapamuta kan nagaramagkan ka. I'm sorry. Agnes, I'm sorry. Ito sa anak pa yan nakasagana. Paayan na ka di. Please, sagak pa rin tuming. I'm sorry. Diyak na naman na mga 3 months na pa lang.
Ibagamon ti kasta. Hinton ka ano nga rad. Siyak to ti mga ibagakin ka. Nakasagana ako. Saan ka rin nga mati nga ti babayit mga ibaga? Kahit nakasawin, nung nakasagana ako, alangan ba't nga biglaan na at sanak pa nakasagana. Kahit mo ka nga rin mapilpili ta ka makiasawa ka. Itian niya nga rason. Itian niya rason nga, nasaan ka pa nakasagana. Diyak may nagpapasti kinamalasang ko. Saan ka di agumanat na naging parents mo? Saan na agumanat? Ororay da nga siya tag-desisyon intun kanot kayat ko. Yan da nga aumat pa'y 25 kumat pa lang. 25. Munong tutawon mo na kayat mo. Ang balik ka 26 o 27. 2 years more. Or 1 year more. O no kayat mo. Dahil ito anniversary ta. Sutkal daw ang matikalay sata. Dikit kahit ng 9 months more. Di ka di ba koray? Naka-oray ka na rin 2 taon nga parang ngaram mo kanya. 9 months lang, di mo ma-oray? Sige. Okay. Ngayon nasa ka nang isaganatan. Hamo pala pakaringguran. Tama nga numasayang lang di sagana. Ape ko mamasayang. Tony, do you really love me? Ipatpatig ka ko na yun ay. Sana kung nga nakaanos din na paot nga panangarap ko kayong kanusan kang ipatpatig. Di ka di pala mamati ka niya? Mamati ak. Sika. Mamati ka di nga ipatpatig ka. Unay-unay. Mamati ak. Taapay. Hanggang ka di nga mamati nga talagang ipatpatig na? Sa anak nga. Saan nga 100%? Agnes? I'm sorry, Tony. Ngam ibagbaglaking katipod, no? Saan nga kumpleto tirik na? Agala lang, aninak. Iso nga, saan ka mga agganat? Ta, orayan ta nga, dada nga, rumuti nga grampahay tirik na ka. Saan ta nga padpada, ti percentage, ti marik na. Amok, sakit para kang kano'y baga. Nginaklon ka lang? Kabatawa siya na? Inaklon ka lang? Tabarbarin ko na, no may pinsan nga, may patag ka? Inaklon ka lang. Tapos ni kastakit. Amok ka mawatan na. Isumit lang kayam. Natunggal arakopan ka, kidakit ka. Isumit lang kayam nga. Linilibas lang ti panakaraman ko karigit lips mo. Tasang kang sure. I'm sorry. Ibagbaglaking katipod, no? Kasano nga rodin no talaga nga sa anak nga may patig? Di awatan ka kinapod, no? Please, Agnes, love me. Agas iti pa lang ipatag ko ka. Saan ka pagpakasi, agas tata? Uri saan ka pagpakasi? No talaga nga voluntaryo ti puso. Ngayon mag-ore ka. No talaga nga maka-ore ka. Barbarin no na anay nga ma-develop tirik na ka. Saan ka mangnamnama? Tasante amo no mabasamak iti masakbayan. Naibagak da ita manong name nga nagsarita mi kada papaki ni mama. Agsansanaltek di papa agwing-wingi-wing ni mama. Ito tinakabot-boteng kaiho. Agseryoso ko unay. Nakabut-buteng.
Amang nga mapasamak ti babaga ni mamong mo, nga sika nga lalaking anak mi kat sikat agsangit, gapo kinayat. Takas tiamot kami ti style mo. Sineryoso. Nga naguray ka. Nga inaklon na kalayang da di ar-armem, muno ay item, gapo ta maasyan laing ka. Nga saan na nga sigurado direct na. Oh my God. Anak, itapay. Katurugyaman mo susurwen nga lipatin ni Agnes. Saan pa pa? Abay ka marurur ka sa susurwen nga lipatin ka. Hanggang pa nag-break. Naurayam ka di pa lang nag-break kayo. Urayam ka di pa lang isina na ka. Urayam ka di nga magana nga saan na ka nga kayat. Tuni anak. Mama? Sikan samot nagbaling nga babae tirik na na. Imbes ka nagdikapsat mo. Agbaling ka kumanga na din ken. Manong Nemi, 8 months. Nga gaya na yat kami kini Agnes 1 month laingan. Dumtengton 1 Manong Nemi. 8 months. Kalbasan ti 2, 3 bulan ko na kuma. 11 months. Kat may salayangan nga bulan anniversary man to. Kat dayta idi Manong Nemi ti baga ni Agnes a posible a panakaangayan ti kalaysa. Iti inulit ko Manong Nemi, tinapan nagpasyal kang kuwana, inulit ko iti nagparintumeng tapno ni kastak iti bagak iti will you marry me. Ngem saan ko pa nga nailokatan Manong Nemi, tiya dekaheta nga singsing idita patak na rin. No. Please, son. Tony, please, sit down. Agnes, makabulalangin. Anniversary-tan. Di ba isot imagam panagkalaysatan? Saan kong ibaga nga panagkalaysatan? Posible nga mabaling nga mapasama. Sa kabay nga mapasama nita nga dumting neta nga anniversary. Kahit kung ibagaking katipod na to ni. And I'm very, very sorry. Kabata, saan nga sika itinituding nga kagasat ko? Saan ka kagangaw? Saan ka kagangaw? Kabata dimtengan ti lalaki nga nakariknak iti ayat. Agnes, agpakalalaki ka, Tony. Nadlaw ko, kam na obserbara kang ka nga nalupoy ka. Agpakalalaki ka. Laglagi pa yung saan ka binigla. Imbaga kang ka, inamin ko kang ka nga saan nga 100% tiriknak kang ka. Inaklon ka lang gabutamasyanak kang ka. Ngem, saan ka sigurado tiriknak? Nga dadadig ka po na no apay nga. Pinaay ka iti jayam kanyak ti kalaysa. I'm not sure. No anyat nariknam kanyak iti damo, di ba na love at first sight ka kanyak? Kastamat, di ba naka-love at first sight ko iti lalaki nga na maamuklay nga tinamin sa nakalman. Ngayon pakarik na kiti ayat. Ayat nga saan ko marik na ken ka. Nagruna. Kahit nagdaton nga dagos kanyak ni Marlon. Siguro kahit iso tinituding akagasat ko. Imbas nga sika. So agyaman aktemay ka. Tapno formal. Ibagag kang kahit ipanag-break tang. Lipatin ako. Gabata saan nga sikat ni Kari. Sana siyak tinikari para kang ka. Ibaw imon di sa balit na pusong ka kaya't. Gabata saan ka ngayeten. Ada sa bali nga lalaki nga ipatpatid ko. No.
Saan, Agnes? Agnes, saan? Ibabaw yung pangasip. Pangasip. Awan ti lalaki agsangit, Tony. Diya kaya't nga agsangit ka. Tauraan niya't aranamidem. Saan mo mabalbaliwan ti riknak? Kansa mo mabalbaliwan ti bangedeng ko? Agpakalalaki ka. Kabatasan nga sikat kayat ko. Ada sa bali nga lalaki nga nakariknak iti ayat. I'm sorry, Tony. Inulit-ulit manong name ni Agnes iti panangibagana nga agpakalalaki at. Tinared ko tiriknak manong. Ganawan tinaramidak no tinatpakadan kang kuhana. Namampesan ko mapagsusurot ti bagbaga. Tinurong ko lahat ng tiridaw. Intulod ng aging gana tiridaw. Tony, agpakalalaki ka. Laglagi pa agmaneho ka. Ang mga nusan mo may concentrate, agmaneho. Kahit ko pa hindi matay. What? Diyos ko. Kahit ko hindi matay. Nusamit na si ka. O di sa serbikon nga piyak dito lobok. Naragsakan to Agnes, dumamuam nga may saakton nga lalami sa bangkahe, kalabasan ti managgapok dito, inakon. Tony, agpakalalaki ka, Tony. Madlaw kumitlang manong naming nga napiggas una iti panagpataray ko. Gabata, adulag iti mang busbusina kanya. Oresangan nas kan nga overtake kak manong naming nga overtake at dapat gini sa dandanin makadinong parko iti panag-overtake ko. Masla, nawanan niyaman na kami manong naming ibadag ko sa linyador. Kasla kayat ko nga patayaban ti kotse. Tsak na pupuutan manong naming. Kadagit iba isa nga. Karinderya? Nakalukat pa ilahing manong. Yung basita ni tao. Yung parking ko ng laing ti kotsek. Sak simrek iti karinderya. Sinabat naktimay sa nga babae. Sir, nagsara kami. Ano? Nagsara kami, sir. Ororay mi lang nga maibos ti order na kita madamay ta customer. Oray may salain. May salang biyo, sir? Oo. Please. May salang, sir, ah? Sige. Saan ko pa nga naibus ti may nga beer, manunemi, di pumanawan di kiti customer nga nadaron ko. Kaya nagpagpakasyak pa lang ti may nga babae, manunemi, nag-entertain kanya, may sapay. Sir, please, may sapay. Sige. Oy, Lily. Ate. Magamad no kaya't mo nga pagpatlagan na ta nauding nga customer. Yan tanga si kamati mamatbatid to Hindi mo ate. Ikamen. Di kagpaspas trek kunak kumaan nga madamat na nakastrek. Abi nga, ini ka pala ngamin ti nauding order na. Maudi data natin. O sige, bahala ka to ng sara Gan, nagananad ka. Naglagay pa si ka na mamatbatid to Stay in ka. Di mo kahit agawid sa dibalat at di ako matpagyanam. Ang mayat-mayat, tapos ni kastakit, basa pa kamot. Agi ready tilutuam. Sige ate, no problem, sakti makamo. Sige, kabin. May sapay. Sir? Ala, may isa lang ko namitay. Pagkatapos nagpakasig ang may isa. Okay. So, another one? To make it 3. Nabimbinas di 1, 2, 3. Ay, may salangin sir pang-asim. Dahil iragip ko pekit din.
kanak pa'y manong. May katlong nga beer. Yung kaslasaan na kamam, nakalalistok nga ni boss. Kat may salangan manong na nga tabla, tisan na nga na-fix. Iti pa naka-readow, no pa nakarekap, manong na ti karinderya. Sir, mabalin mo ti rumwa. Ora kat, umanay ka karata, sampay nga nasiraan, nga pasit ti readow. Kasano si pagbayad ko nga ron. Ayaw na yan. Di mo no amin na dyan. Imbaga naman ng naming. Mabaling nga may sapay. Hala? Diba? Agmamesa ka dito eh. Agmamesa. Dikit ka doon ka. Sir. Hala? Answer. Ngayon, may plastaran di pagdaak. Doon nga lamisahan. Muna talo nga lamisahan. Di ba pinag-iintar ko. Di ka mabuting nga. May mesa dito eh. Saan kapat-kapating ko? Noong nakatarang ka dadari daw, naumati makastrike ka. Kat-katuhin ka. Ala? Sir, please. Sakta magpakaasigan ka. Ikanapay. Orita, kung naman bus mo, nakinggo ka ti karinteri nga bahala ka no, agpatpatdag nga, agbaling nga customer mo, kung na. Please. Aginom tangarot nga doa. Kahit kung tuminom. Kada din sa gana kapulutan. Ginabot muna, nung may saak, uminom akbot to ko ha. Sabat kumadlaw ni ate, no, humarot maksay. Di supay. Sige. Dajala 3 beers ting lang tibayadam. Kaya kung di makamukha rin dumapay, kanji pulutan. Ang angawag ka lang. Rumara ko. Si Kamat. Kayso na nga, ato ko makadanggay kong uminom, paayon na. Hanggang mabuting kanya. Apay, ano naman na kuma? Sige. Idasarap nga rin din nagitinuman kang pulutan. Tadanggayan ka. Una saan? Danggayan na. Gapot na problema. Kamayatan manong naming agad ready ni Lidi kada kita inuman mikan pulutan inaalak ti cellphone ko. Dahil ko manong naming number ni Carlos. Kaya partner, di ka ba nakaturog ya? Di ka ba nagkapo kayo ni Agnes? Di ba imagam nga ijayang man ti William Meremy? Ano, okay na ba? Partner, umay nakadkaduhin. At kaduan. Ada kiti nakarakap nga karinderya. Kahit ko't uminom sa kahon na biro. Kamot to ni. Nagagaangaw. Insinan ako ni Agnes. Anya. Magsakit, partner. Nasaksakit. Ito mismo kasanguanan ni Agnes. Nagsakit ako. Ngayon ulit-ulitan na tibagana nga parang ibagana kaniya ang pakalalaki ako. Tinared ko lang yung trick na kahit kung sang Jack ipakita ng panagnak na may saka na lupoy. Mamang ka di, nakabayatan di ba nagpataray ko at kaslakayat ko nga patayaban ti kotse. Ibaglagi din sa anak na idong par, gandim mong par. Dandani, nag-birthday ka kapilit. Ibaglagi din na isarek ko pa ilang dati, logan ko. Oren sa serbit pa di biyak ko, Carlos. Et ko ni matay. Di ka magagangaw ka sa partner.
Nagpakaturog ka kid na. Sige, amo ka na balay yon. Awa na kiti balay. Alagidang mo sa karindaringan tsaka muno niya ito ang karinteriya. Ayat ko tagpatpat ng uminom. Di mo kahit nga may nakdanggayan. Adalatakin ka. Sige nga doon, partner. Bye. Nakalima akong manong. Dito na nakadwamatan ni... Ano na nagamontahin? Nabartek ka launa yun na ya. Dadi mo malagi pa tinagang ko. Lili. Imbagam ka din tinagan mo nga Lili. Nangigmot nga tama itang inawagan ni Ate Eva. Lili. Makamukot to yun. Dililit nagan ko. Katsi ka. Di mo ba bagat nagan mo? I'm Tony. Iso nga mismo manon namin na tanging tsahayat na kulap na. Inawat ko man. Naglamoy ito ko, nakulap mo. Ado nga rin digiti ang kras kanyak nga customer. Ado digiti ang arim kanyak ang customer. Duma. Kaduan na, tricycle driver. At the jeepney driver. At the pwede kita construction worker. At the pay kapitan. Kapitan? At the kita kami officials di barangay, kapitan kan kay kagawad, nga umay din ako agiinom dito nga pulutan. At the agar-arim kanya nga balo. Dapat agar-arim kanya nga mga opisina. At dapat agar-arim kanya nga basta duda. Ito napintas ka ngamin eh. Ano ko magkapintas ko? Dagiti matam. Oo. Nung nakainom ako na nga tagpapatayan. Namunga yan. So nga namin magpete talo, may katlo, turog konton. Danggayan na. Nakapito ako. Ang kaslasang ka mabartek. Manon kaya. Kaya sa nga dosena. Numasubra sa nga dosena. Agbaling nga 13. Delikado. Ano nga delikado? Maturog ka na kwan? Tsaka mo. So nga kaya't ko tuminom ti 13 nga bottles ti beer. Bahala ka. Ang bayadam. Makadlaw no kan ni Ate Eva. Ano kastat ka aduna. Bayada ka talaga. Manukad amin. Bayada kitan. Baka malipatak ton. Nang dadak manong nemi ti 2,000. Ado unay. Di ko ka mo ti suplina. What? Halaga ha? Amom, swerte ak itiretingal daw. Umuna-unay, nagapag-activating. Ha? Di birthday ko? Kano birthday mo ya? Ton Sunday. Nataya ak. Rimual. Manual limit. May salain nga, ginga klat may salimit. Dito kwarta minta. Okay lang. Ada ipawit ko. Ipawit mo? Dito eh. Dibalay mi. Taga-apayaw wak. Isumit lang. Isumit lang niya. Nga, ito pa lang nga bagbagak nga may sakang apayani. Apayani? Ada na isang sangayan nga tignay mo. Ada na isang sangayan nga tibag mo. Kan na isang sangayan tilangan. Ada na isang sangayan nga angot mo. Ano mo nagdiferensyaan ti angot nga tag-apayo ken angot ti takapatan? Ada. Ana? Amoy kakaykaywan, kabakiran, ken amoy kapatadan. Kas naman kada kiti ada tisla.
At ang isang sangin nga ayot, ayot, hangot, dagiti adati sila. Ano ko matangot da, medyo naapgad. Tapay, siyempre, mang-anginan da ti apgad, ti baybay. No, agga po ti baybay ti angin, naapgad di angin. Kasi na kadi, kat no presko ti angin, kat maanginan ka, you are fresh. Kaya rigam, ti abagukrat nga sabong, nga agad wara, iti ayam mo. Amom, saan ang mabawi nga, kinadanggay ka nga iminom. Uminom akbanan. Siyam, tinainom kun manong. Iti tabigla nga dinanog ko tilimisan. Ay, hala, natulid di kita awan nagyan nga. Botelya kat eh, nabuong dan. Nakakikitut ka mat. E parte ka kadilaon na yan, sir. Abay, hasto tinagbaling nga kasat ko. Sinupay ti agayat itinapod mo. Supay ti masaktan. Opay, gusto eh. Opay! Gusto na na. Saan kang Samon nga danugan ti lamisanuan. Danugan pa'y papanawang kan. Pati na kita danagyan na. Nabuungan. Mat. Ganas kang ka. Makisango uminom. Makakikiktot ka. Sakit ang sangit. At agad lalaki ang sangit. Oh my God. Kasla ka lang di lalaki. Bakla ka ba? Bakla ka. Sana ka bakla? Lala. Nakapot-buteng ka magayam. Abay, ba ka mga bakla? Nasaan ka bakla? Abay, sangit ka. Nasaan ka bakla? Ipanagnig mo man? Nandiyan kaya't mong ipanagnig ka. Ha? Ipanagnig ko kayo kasana ka ba? Ala, sir. Ipanagnig ko kayo kasana ka bakla. Sir, ako rin ka sir. Nakalukat pala di. May sangar. Gura ka sangar ka nga kaya't mo gayam. Sige, panagnig mo mga rod. Gura ka, tamapang ko pala irakap tiri daw. Tapos na awan ti makasarek. Awan ti makastirbo ka na. Kinunahan naman ang naming nga siguro kat nabartek mo din. Sana yung plastar ang pinag-aabay to pat nga lamisaan man. Sana inap-apanan man ang naming tinabaw ti lamisaan. Naman, managnig mo man. Bartek ka? Saan? Magdararamidag. Sige, hindi mo amot araramide mo. Niya ka ngamin. Abay, sangit ka. Abay, pungtot ka. Ano ka pungtot mo siya? In-entertain ka? Libre ko mapwede kita mainom kin pulutan? Sakit ka sa taramidem? Ano nga ti problema? Mabilang ha? Napunasak tarupam. Sa taon na itluwa, nagtipon pa yung tibigir, kan butag. Mabit lang tapunasak tarupam. Eta, nakagugwapo ka kat, ne? Among ka di, sir? May taklang ang crush. Nakadado kita agar-aram kanyak. Ibagakmad kang ka, nadado kita agar-aram kanyak, di ba? Aduma-duma. Ngamawan pulos ti karik na kiti ayat kada kuhada. Ngamitahan na karik na akong ti ayat. Nagabali nga sanak nga ayatin basta ayatin ka. Naragsakaklaw na yun. Na may pariknak kiti ba nakayat ko kin ka. Tamo ko sana kami kari. May sakla ka na kurapay. High school graduate. Nagabot na maragrikat kami dya pahayaw. Imayag ditoy. Nasimura ka nagtrabaho. Servidura lang ti karinderya. Ibig ko mangamit nga sales lady iti mall. Imawabad bakante. Ibig nga waitress iti class nga restaurant. Nga wabad bakante.
Ngayon maging ka nasarakag dito yung karinterya. Okay, met. Okay, met isweldo. Tapos nasa anak ko nga kasera, isupay. So nga giganak dito yan. Libre. Sa kadimteng tibiyag ko. Uy, nakaturog ka? Uy, green ka. Niturugan nak. Turugan nak, lur ka man. Ikataktabado. Ikataktabado. Oh, ay. Kung namit tayo sa nga dusayan at mainom mo, sang nga pulumit pa'y lang di uminom pa'y, lokatan nak pa'y. Sige, gurka na buong, gurka ang kagkut-kutikat ni Adutridoma, dalusak na ito, si kaman ngamin. Oraya na ka, anak turuturugan. Ngayon nakariingak manong nemi. Ngarumruman sa anak. At namang rumruman sa kanya. Nakauyosak. Oh my God. Oh, I love you, sir. Sino ka? Sir, siya ni Lily. Ang karigatan ka ngayon paid dito. Tap na maturog ka. Ngagkaid data. Yung sang kumatang mataritirik na, sir. Isa nga, apoprusak di baro kong ngagpadpado tang lamo-lamo, sir. Kendro mabawak kayo nga, sir. Uy. Sir. Lips to lips ta. Manong na yung sila tagtagainap tinapasamak. When? Itirabaw tinaggaabay ng upat alamisaan. Numampayawan manong nemi tinakasindi nga silaw. Ngayon kaslagandap manong nemi panagkitak. Gapo siguro tanabarte kak. Ngayon kaya't kung imulagat dagi di mataktap no makitak. Masirimamak. Di pa kabuklan di may isang babae nga kasla. Kasla. Naukisan nga nambaan manong nemi. Ay nakabudpo daw. Nga agandap. Nga nagpintas ti sukog ti barokong. Nagpintas ti si Pukel dagiti legs. Siyak din ang sublat kang kuhana nga ng romansa. Ket ti asog ka na rin manipod ka ni Lily ti adaddangan ng parugso kaniya. Tap no mapasamak manong nga burakak ti kristal na. Tap no mapasamak manong nemi tingkam panangdagay nga na magbalin nga Maris Rusas day di nga rabi. Ngay di day nga lugar ket namsek kadagiti asog ka na rin aging ka nga nakaturog kami. Pwede makariingat. Isupalan ti kasla pa nakalagip ko tinapasamak. My God. Anat kasto nga langak. Nalawag mo tin manong nahimi ka na sa pulak no sa dintayan ti arawatek. Pinaspasak ng pinsuot. Kinarawak ti cellphone ko. Ada, ti wallet ko. Kinitak no adaraksay. Kurang. Malakip ko. Lily nga nagad. Lily? Hi, nakaring kan? Adagditik pa nakakusina ti karinderya. Madama ako nag-prepare. Makatoy, kayo magpaksiw. Kape, paksiw. Ada na paksiw, ada na luto kon. Ada saan nga naibos nga nakirog ka nakaredy nga magdiguan, medical man. Okay, iso ita tidigwak. Saan nga rihid dito ha? Madiguan lang. Magana, makantoyin. Kapanak. Good morning. Good morning, Dok. Anong nabasamak? Di mo malagip? Wala ka. Pakulam ka. Ano to ko na? Awan.
Yung pangulam gano'n sa anak itong pal, kalbasan din na masamak ka na ta. Yung okay lang. No tinakayat. Bisak na tinangiremedyo. Siguro nakabababa ito ba nakita may kanya kita. Na may isang taga-apayaw, high school graduate, again karito nga karinderya, staying, may mesa, ngimdimting trebi nga da kinaduak nga minom, gabatan na inlabak, impay ko di bagik, di kinabirhen ko, nag-enjoyak, awanin sa pulag pa itinagsak. And thank you, Sir Tony. Ngayon no saan nakipatungpal, it's up to you. Saan ka pilitin? Ngayon kahit kung mamam, I love you. Okay lang, hanggang makasungbat. Kasla tagtagay na pula na pasamak. Kasla saan ka mamati, di ba? Okay, agpaksyo kan. Agawid kan. O mamigat ka pa eh. Ako pa'y napoy. No kayat mo. Agkirogak at akalaban. Kayat mo. Raman ang tikinurog ko. Alamang nga rin. Sigurahan. Kinintak ti cellphone ko manong na yung nakasilent, nakadado nga miss call. Oh my God. Dapapaki ni mama. Sinsinublat ang magtawag kanya. Kasama tingin ni Carlos. Tinawagak ni papa. Hello? Oh my God. Gayam mo. Ha? Awan pagdanagan nyo. I'm okay. Ngamayam mo. Adak ti may sa karinderya. Dito ti baga ni Carlos ganda ka kanun ti karinderya. Pag-arop na kanagang angaw ka. Ngayon di mo matimbaga no ano ito karinderya. Sinapol na ka. Sinawar na amin nga karinderya. Ito syudad. Eh nakarakap mo dapat amin. Eh siyempre nakarakap at andrakap mi nga eh. Jesus po dito po na ka na ya. Tony. Kasi no kumatisaan ng madandanagan. Dito ni babang mo na eh. Hello, anak. Ma, ako pagtalagan nyo kanya. I'm okay. You are okay? Saan ka mga okay? Saan ka mga nagaturturong? Pinawagan mo pa yung police department? Sinapulda ka? No sinusur ni Carlos tiga di karinderya, apa yung dinanakita si Kotsek? Nakaparada mo ti Kotsek, ah. Ito karteya mo. Maawa pagdanagan nyo kanya, I'm okay. Kasi ano nga okay ka? Kahit kay baga ni Carlos nga insina na ka ni Agnes Drabe. Insina na. Yung mga magdanagan nyo na nagpakalalaki. Lalaki, ti anak yung mama. Kaya nagsangsangit ka? Gagangi lang. Nung saan ko na kaya tagsangit. Saan nga may mesa ti babay dito lubong? Dito din ang kasat ko. Masaktan, ito mo nang ayat. Ngayon, saan lang may mesa ti babay dito lubong, di ba mga? Tama! So nga mga, gawin akon. Di na pagkadanagan, I'm okay. Sige nga rad ha. Oo na yun kan. Pinagdandanag na kami. Hindi makapanganak ko manong name makapangan kami ko nakata nangankam nga duwa. Inakon. Saan kanton nga makita? Tsakla mo. It's okay. Cellphone number mo? Mamalin? Saan latan? Hanggang pilitin. Nga mamukto ko malatan pangkunta ka kang kas pagalikan ta, agbunga tinaramid ta. Rubeng natulay nga ipakamukin ka, sir. Takarbeng nga mga mamuan, bilan. Taadanak mo kaniya. Yan saan mo ipapilit kang no, dinakayan. No, pinag-ayatak na masamag. And I'm happy. Pinakon, sir, mamaling nga ko pang kapay maminsan. Sige. Karagaragsakak. Tamay karitikas kanyak, itikas ka. Tas sinokda mo, dekotse ka. Mga pabisina ka. Baknang kayo.
Ininto ta siya, sino ako ma? Mabaling ka din iparik ng matara ko mo kanya. O, sige. Mabaling ka din itat pa nag lips to lips tan. Para ti maudi akong daway. Sige. Thank you, sir. Kapag nga nagsangit ka. Sangit nga nagsak. Birthday ko itong Domingo. Mauray kang tungata. Ang moment to sa dinupakasarakam kanya. Kitaktak. Bye. Bye. Ingat. Agan-laan la iti panunot ko manong nemi kabayatan ng agman-manehwa. Malagip ko lata siyempre ni Agnes. Ni Agnes nga impateg ko. Ngano kasta nga arakupek. Madlaw mo na tanga ked-ked. Saan ko mabisito dagiti lips na. No saan ko nga biglaan. Na dinapan ang mga binalas. Ininto tadakas kinilili. Nilili nga daan tinasangsangayan nga raman. Dagiti lips na. Uri pahadak nga saan nga nagtutbras. Inliplipas mga nangan. Nagimas. Tiirot ti arakop na. Tiagaya mo nga banglo na uri sampay nga nagdigos. Natural nga banglo. Medyo glinglingat pa itay. Gapo iti pudot, dalikan, kabayatan nga glutluto. Ngayon kasla na banglo, tilingat na. Kasalilingat. Tiya, malabi. Aglinglingat nga malabi. Nga nakaimimas, tidanong nga linaon na. Mas na lang ta high school graduate. Again na karinderya. Agaman na kang kalidi. No saan nak nga imaitayan mo kat napanak na ginom ti sa bali. Jack Lamon. Thank you very much, Lily. Saan kong inistorya manong name kada papa kini mama, ti may panggip kini Lily, ngem idi tadda kaming kini Carlos iti opisina. Nga naman pinapuyatan na ngem nakakarkarad kadak. Nakapimpinas ito pa nagtrabaho. Partner, kasla saan ka napaay? Kasla okay lang kang insi na nakanignas. Gapato dagos nga nakasukat na partner. Okay ka, istoryak ka. Istoryak manong name ni Carlos kat adarigi di gondawe nga saan nga mamati santo agkatawa. Kasla masama kang ka, kala kayo? Mawatek to lang ito niyam among kanyak dahil tangalili. Ito no Domingo partner. Birthday na. Among to cellphone number na? Saan? Celebrahan na nga birthday na. Tsaka mo. Iti karinderya. Domingo, mapandan to iti malim ti Saturday. Uno yung tanong Friday. Taginom iti. Sigurado ka? Sige. Kahit ko mamamo dito nga taga-apayo nga lili. Nga no aglungit kat kasalirangit ti malabi nga dante na imas nga danong nga mainom. Apo na panangiladawa mong partner. Itawan pala mga kasta. Napan kami manong name kat kasta ko ni tiragsak ni Lili di makita. Sir? Advance happy birthday. Thank you. Ani Carlos. Kaopisin na. Carlos ni Lily. Hi, Lily. Manong Nemi, in-entertain na kami. Numampay ato ti customer, Manong Nemi. Ito biyernes. Ato ti kitikas kada kami nga langan at nagaputi pisina, Manong. Naganaro. Dito kayo. Pag-special sama dito nangipadam kada kami. Tapos nagastakat siyang nga madaldalapos. Special nga pulutan.
Dadi pulutan mo kanya kidi. Amam ka din no anya Reyes, sir? Ano Reyes? Shh, sekreto. Gabota. May parit. Ano Reyes? Iniimas mo, di ba? Ano Reyes? Ado nga bang karne ti banyas. Aming pagpagkaakit ako ng teda DNR. Ado nga min nagiti papawid ng kabodya apayaw. Isot ng susuplay ka na kami. Isupay ka na yun ti pagsapulan ni tatangko taman ng anup. Kati. Isot di special teaming. Ngayon na kayat mo, adamat karnet uksa, alango, alingo, ken karneti, sungko. Ngayon sekreto, sir, ala nga sekreto. Ala, iparaman mo amin nagijay. Kag runana na jay, pulutan tayo di. Sige nga rin, mabit lang. Partner. Ada kayang kasto niya pagpalutanan. Sumun lang nga nag-anar. Huwag nga sekreton sa nga peso. Ilibad din sila tag-serve di kasta. Nakasanang waro din na makakustomer dat taga DNR. DENR. Siguro. Kaya da nga tamo ita. Maati pa mga rot pagsapulan na gini tao at mapanaganaw. Laman. O detan Humbo partner. Tak pala makaramahan. Isumad lagay mga dana pasama kada kayo. Hindi kinidili kada di nga rabi. Exotic food partner. Kadi. Namin ano kayo? Namin ato. Sumad lagay. Manong name kinatulog ko ni Lili nga naangay ti birthday party na iti may nga beach resort. Maglagi din ta. Nakareserba nga dagos manong name. Exclusive. Kad naayaban, digiti kakaduan at kriteria agramang matan manong name, digiti aking kukuha. Nga nasaraan na ta karenderiya ti Domingo, numapay ato kano digiti maluksaw gabot ti Domingo at customer. Ngayon digiti sagana nga nainayon manong name, kat dejay. Dejay kuma, ilako da. Iti day tangal daw. Isot na itasar nga daduma manong name kada tangan lunch party. Iti birthday party, agramo mati na kiti letson, nga baboy, baka, kanda dumapay putahe. At kastawa na itiragsag da papake ni mama, manong nemi, ideyam amuk kadakuha ni Lili, nga kasukat ni Agnes. Kastawa na itiragsag manong nemi ni papa, di mamuan na, di kiti exotic food, nga na itasar. Kat kastawa na iti pandangan kat maragpulutan na. Oy, honey, di mo onay data. Abangan no rin goran nakto na rabi. Salangin to rabi. Ita lang madamdamalain. Si Kaman. Agkat katawa at walang nga kangig tigas na kadahil na mapagi ni mama. Ididedimit lang aldaw nga kasangay manong name ni Lili. Isun tinangipanak. Iti singsingin sa ganak idi kinagnes. Will you marry me? Sir. Ano nga sir? Tony? Bebeso ka di? Bebeso. Nakasuswerte birthday ko nangabakak ti wedding. Kada di nga rabi ngayumay mo damok ka na ramanan. Nagmayat kaanong to nga maulit kong gunak maulit to. Madamdama. Agawit to nagiti kakadwa tayo mabati di ato ti beach resort. Yun unatan ti honeymoon. Nakagasgasatak. Lasaan ko pala pa dyan na makaasawa at tigaskin ka. Gamot isutin ito din nga gasat. Gasat ko. Nasaan nga kayo kini Agnes? Saan na tigat ka? Thank you. Tadimting ka di biyag ko, Tony. Katsang ka ito ang babawi. Nusiyak na gayat. Siksik ka laeng. Awanan ito sa bali. Uri nga tanong karelasyon, makirelasyon kantot sa bali, babae ka, chicks ka, okay lang kanya. Ngim okay, og adadamanin nga okay nung sa mong araming din, saan ka itong araming din? Gabutawanin sa pulakin ka. Sikanti ka kaimasan nga dayag diti lubong. Bula. Nangangarot ti kalay sa amin kalpasan ti duwang bulan sipod ta di pa nagkasangay ni Lili. Manong nemi nadamak siguro nagnas. Tiyak man pa nagbaliw ti cellphone number. Tinawagan na.
Uy, Tony, congratulations. Agya manak. Sampai nga dimte nga. Umay ka to? Bari na dapat nabati ka na invitation card. Ipatulod ko to. Para ganyan. Oras sanin. Muna yung tiba ng imbitar mo kanyak. Congratulations. Once again. Naragsakak. Gabot na naragsakan. Abe, kasla ada na ibuding nailaok nga luwa. Isem gan katawam. Madlaw ba? Madlaw. Agnes? Mabalik ka din mamon noon at kapunan no happy nga. You're crying? Nagsangsangit ka, isuda lang ta, ikarikarigatam ti agkatawa. Magagandang ko ayang agkatawa ka nagsagit. What's wrong? Nasagtanak. Kat inaklon ka. Nakakunti ayat, insina ka. Actually, inaram na. Sino? Ni Mark. Di magaging ka nakariknak ti ayat. Nakainlabak. Inaklon ko yung na. Kalbasan na. Naipay ko tigin na birihin ko kinkuhan ng adyak na pupuutan. Kalbasan na. Gaputadan na pasama ka na kami, siyempre. Ikaligagom ko ang makasigurado ak na siya kumitlag. Ngimgayam. Adaanin ti asawa. Oh my God. Saan kumat nga nagsaludsudan, nadasawa nan, basta na inlabak. Inarimnak, tanlaw na siguro nga na inlabak. Inaklon ko, impay ko di bagik. Adagaya mo na asawa na. Dati siguro di bagada nga karma, no? Karma. No. Iso, itinito din nga gasat mo. Tisaan nga, Virgin. Ngawa na tayo pagpanakal mo pa sa lalaki nga, day kariparakan ka. Kan adaan pa yun ti asawa, iti nakauna ka. Baka agtanag nga kayat mong itultuloy ti relasyon nyo iti dayat ang adaan ti lalaki, asawa. Kaslakas na. Diya kahit nagsina kami, kini Mark. Kaslakay kahit kung tagbali nga second homan na. Ngimtiag, isina kisuna. Diyak may ibturan nga mapukaw ko ni Mark, itinigudan nga daanan ti asawa. Ngimapay. Abi nga sangang sika tinayat ko. Sika nga mangipat-patigaw na kanyak, sika nga nawaya. Dahitat na ito din nga gasat. Saan nga si kakinsyak? Nadikad na kami kinilini. Ken thank you king Agnes. Dakil tinitulong mo kanya. Kasano nga nakatulong akin ka? No saan nga napaay? No saan nga insina ka na yung arabi? Saan kumabot ka nakadahanon itayan ni Lili? Kitang katigasat niya. Alaga na kami pintas ka nakalalay na abot Diyos nga plano para ka naging parsuana. Alam mo, minsan, katpudno, noan niya ti kayat, ti may isang tao. Oras ang kumakayat ti Diyos, ngayon kapot isot kayat ti tao. Tainik kan nga rin ni Apo Diyos ti utek ti tao, tapno, adagon daw ay nangagpili. Iso datat pilim, iso tigasat mo. Kadagyaman tababain kang ka, nagsabat ti dalan mi kinilili. Ni Lili ang nakapudpud noonay,
nga agayat. Kan talaga sana kagbabawi nga mga asawa kang kuhana. Talaga nga sana nga nagbabawi nga ng asawa kang kuhana manong nemi agsipud ta. Talaga nga awanin ti pilawag pahay kabayatan ti panagdan namin. Naasikaso ni Lily manon nemi dahil una ti pagbilibiliban da papaki ni mama. Siyempre, da papaki ni mama ti kinadin namin. Nadungo. Naging ka manon nemi nga naiyasing-asing na kaniyak. Nga tapno saan nga umunay maburing wasta nga adak ti pisina. Nangipasdek manong nemi ti bukod na karinderya. Ket sikreto datatang kininanang na di kiti katugangak ken kakabsat na supsuplayan da manong nemi kadagiti exotic food nga gapuy ti apayaw. A sekreto met manong nemi nga araken di kiti mayat nga agpulutan ka nagsidat exotic food. Yan o mapanggayjay, di kiti nakadisplay, kakitam ti igado, adobo, kakitay dinakdakan, kalientes, nakita na kitay tinuno, ada ikan nga natuno, kan na dumupay, ngam no irasaas mo, dito man exotic food, nukunam, idesaranda ka, di kiti kakadua ni Lily, nga ni Lily timang mamanage. Doa nga anak, lalaki kin babae tinsakot ni Apo Diyos kada kami man. Ada ko na konjak pulos agbabawi. Iti panangasawa kinilili. Kad nakaimbag niya po Diyos kanya kada kami. Tainto ding na agasat ko nilili. Dito nga rod, banong name hindi pagkasalita kadagyaman naklaunay ti anus mo nga nangibasa. Anang urnos kay muna kalpasan nga nakinsan kang kati detalyana. Kaya manaklaunay, iti ingkamat panagsalut-sut kaya dumapa nga details kadi sa among mawatan. Kaya bilibaklaunay manong name iti laing mo nang urnos kan laing mo anang ibasa anang tadbiyag kada iti nga pakasalita. At ako mamat sabali, o ako sabali kumat, asabi kumat at damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kada gadi patak nga di bingag ka nagbuya. More power to your program, anong tuwing ardagyaman nga pakaya mo, Tony. Thank you keng ka, Tony. Agordarak mga Tony, pakibagam ka ni Lily. Sa bagay, hindi lang kalman-manin nga nagkapulutan kami exotic. Yan, naling ganong ni Manuar. Dita kadagtaga. Napadala nagsilaw ti tukak. Nakakita. Opo. Magustuhan ni Uncle Leather. Tiliw na. Ayan, kada tukak, kada batog-batog, abal-abal. Maraming salamat. Kada gini aming nga dimneg, salamat po. Ayan. Salamat po.